Kiris! Welcome back to my channel. My name is Jan Paul Quintao. So for today's video, mag-unboxing tayo from Lazada. In-order ko to noong June 28. Kakarating pa lang. By the way, this is power bank. By the way guys, no worry. Nasanitize ko na po to kanina. Tapos, for the safety, sasanitize ko siya ulit. Yan. So guys, let's start. Yan. So by the way guys, nag-sale yung Lazada, buy one take one. To, dalawang item na siya guys. For only 443. Pati na yung shipping fee guys. So, yung price talaga nito is, wait lang guys. So, yung real price nito guys, without shipping fee is 245. Kaya, yung nabayaran ko siya lahat is 443. May shipping fee na yan. So, let's start. May kulay siya, black ba to? Tsaka white. Yan. Kita niyo ba? So, unahin natin yung black. So, guys, unahin natin tong black. To. Wow. So, ito siya. Yung brand niya is Romoss. Yan. Romoss brand. Aray. Actually, ouch! Wow. Thank you guys. Look at, you can see it. Can you see it? Ang tigas niya. Wow. Ito na guys. This is it. As you see, ito yung black. Yan. Maganda yung quality niya, guys. Yan, kita niyo ba? Sobrang ganda. Yan. Try natin siya kung ano ba. Kung gumagana ba siya. Wait lang. Paano ba ito gawin? Lang guys ha. Unahin, i-open muna natin yung ano. Ano pang laman dito? Oh guys, may ano pa pala siya? Ang tawag nito, cord. Yan. Wait lang. Meron pala siya nito. Yan, tapos ano pang meron dito? Tsaka itong mga instruction. Yan. So, the next is yung white. Ito na tayo sa white. Tigas niyang buksan. Yan. So, this is the white. Ano ba ito buksan? Ano pa yung binuksan kanina? Oh my God. How to open this? Ganito lang pala. Tigas-tigas. Oh my God. This is so nice, guys. Ayan. Wow. Kita niyo ba? Oh my God. This is so nice. Wow. Maganda din tong white. Sobrang ganda ng white. Ito yung mga instruction kung paano siya gamitin. Yan. Tsaka, ito yung cord. Now,
So, yun lang guys. Wait lang. Try muna natin siyang i-open. Yan. Ay, ano ba to? On yung, may flashlight na siya guys. Ano ba to i-open? Hindi ko alam. Try ko, wait lang. So, meron ako ditong tablet. Try natin kung gumagana ba siya. Wait, paano ba to? Paano ba? Wait. Dito ata. Bakit hindi? Ayan. Tapos, dito. Ay, ito gawin. Di ko alam kung paano gamitin. Parang lubat ata. So, yan guys. Trinay ko siyang i-charge. Lubat pala siya. Yan. Gumagana naman siya guys. Charge ko siya. Yan. May try natin charge yung white. Kung gumagana din ba siya. Yan. Lubat siya. Itatry ko din tong white. Wait lang. White. This. Paano ba to? Lubat yung dalawa, guys. Guys, so this is the date of our vlog. So, gumagana naman yung ano natin, yung product natin. Wait lang. So, ayan guys, nag-charge na siya. Ito. Gumagana naman siya. So, kung gusto niyo pong makamura, makatipid, hanapin niyo po tong pangalan niya ng sealer, pangalan ng sealer. So maganda yung quality ng product nila, guys. Yan. Sobrang ganda ng quality nila, guys. Tsaka may ano na po siya, may cord na din po siya. So, that is our vlog for today. So, if you like this video, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Bye!